So ayan, 140. Good morning, Boss Lando. Good morning, Boss Maeng. Medyo tumaas po ang ating dagupang bangus ngayon. Dito 150. 160, Boss Lando. 160. Yan yung mga presyo ng kanyang mga bangus, no? Talagang may paggalaw ang mga presyo. May putik. Shout out sa iyo. Good morning. Shout out ka man ng mga customer ko. Ayun. Magkano presyo ng talaba mo? Magkano presyo ng talaba mo, Boy Putik? Ayan, dami, no? Yan, gabundok yung latag dito ni Boy Putik ng talaba. 150. 150. Nagpalit sila ng pwesto ng kanyang boss. 30 isa at 130 rin po sa isang pakwan, no? Sa mga mag-iihaw ng tuna pa nga, ayan, no? May mabibili po kayo dito. 120 lang nga ni. Isang piraso. Yes. Ayan, no? 120 isang piraso po ng mga tuna pa nga. Tay, magkano yung baka bisugo ngayon? 150 lang kalahati, parang di Holy Week. Oo, ano? 300 lang ang kilo, oh. Okay. May Ricky, shoutout sa'yo. Good morning. Magkano po per kilo? 250 per kilo ng bangus tagupan. Yan, parindan ni Kuya Ricky. Wala na pala mga latag, malinis na. Ayan, no? 250 per kilo. Salamat, Kuya Ricky. Hello? Magkano? So, shoutout po sa inyo. Good morning. Ayan. Shoutout po sa mga ganda natin mga vendor sa Malabon Fish Market. So, yung mga per kilo ng mga galunggong natin ay 120. Ayan, walang tumpukan. Ayan ang tumpukan nila. 100 pesos. Tapos ito po ay 120 per kilo. Kano ngayon yung mga tilapia ng Batangas? 120 lang pare, 130 120 na lang. 120 dito. Parehas lang, may tawad pa. Ayun, may tawad pa, no? Pag viewers, pag hindi viewers, walang tawad. O, so shoutout sa'yo, pare. Shout out. Good morning sa'yo, pare. Shout out kay paring Leslie Rini Rapino, pare. Shout out sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Pare, mabuhay ka hanggat gusto mo. At saka kay Eli Bernardo, at saka kay Chirian Puntanes. Ah. Shout out sa'yo, Chirian Puntanes. Happy Ano kami dyan? Happy birthday sa'yo! Happy birthday! Happy birthday to you! Bumili ka na Kuya Lando, 270 lang oh. Ayan, 270, oh. Kumuha ka na ng... Hindi, hanggang hapon na yan. Nangge, thank you ha. Okay, 270. Ito ay tulip. Ito po yung tulip na malaki. Na kapatid ng paron. 100 pesos. Ilang taong namin, $100 ko. Tulip. Tulip pala yan? Oo. Ano ba yan? Magkano ang talaba mo? $100 Isang tabo? Tuluan niya, matataba yan, no? Si taba mo? So isang magandang o mapagpalang umaga sa ating lahat at tayo po ay mag-update pong muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Aalamin natin ang kanilang mga latag, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, so dito tayo sa mga presyohan ni Boy Mangga, no? 70 pesos yung mga per kilo ng kanyang mga manggang hinog. At mga presyohan ng latag dito ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan na kada piraso. Good morning. Malatag dyan, Ayan, no? So, mga presyo may 140, may 150, no? Mga presyohan ni Boss Maeng na mga bangus dagupan na kanyang latag. So ayan yung mga nilatag niya rito. So dumating siya rito alas 8 na, no, nakapaglatag. Pero kita nyo naman po ang ganda ng bangus niya, no? Na yun yung mabibili sa kanyang pwesto. So ayan, 140. Good morning, Boss Lando. Good morning, Boss Maeng. Medyo tumaas po ang ating dagupang bangus ngayon. Dito 150. 160, Boss Lando. 160. Yan yung mga presyo ng kanyang mga bangus, no? Talagang may paggalaw ang mga presyo. Pagbigyan niyo muna kami ngayon. Kasi nga 2 araw lang naman yan. Oo. Nag-iusap lang ako sa inyo. Pero makakabawi rin kayo at makakamenos pa rin kayo sa mga Sa presyo gasolina nga, hindi kayo naglireklamo. Baka ilang buwan na yan. Matagal na, no? Oo. Kami, 2 araw lang nihingi namin sa inyo. No, kayo rin 2 days lang naman. Pagbigyan nyo na si Boy Bangus dahil medyo talaga may paggalaw ang mga bangus Pagbigyan mo na kami dagupan, ngayon, 2 araw lang naman yan. Oo.
Sure ka naman sa lasa eh, mama. Yun, sure sa lasa na hindi ka magsisisi. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Daming mahal mi. Okay, 130. 200, no? Mga pusit kalawang natin dito. Per kilo. O yung iba dito, mga naglalatag pa lang ng mga mangga, no? So dito, kay Boy Putik. Ito po yung 220 per kilo na mga pusit kalawang. Golden Pompano. So ito yung mga latag ni Boy Putik, no? Pa sold out. So may talaba siya. 140. 430 na lang. Boy Putik. Boy Putik. Shout out sa iyo. Good morning. Shout out ka man ng mga customer ko. Ayun. Magkano presyo ng talaba mo? Magkano presyo ng talaba mo, Boy Putik? Ayan, dami, no? Yan, gabundok yung latag dito ni Boy Putik ng talaba. 150. 150. Nagpalit sila ng pwesto ng kanyang boss. 150 lang yan? 150. So, bagsak presyo yung mga talaba ni Boy Putik. Wala si... Nagpapasay lang ako ng tao, guys. Ayun. Kasama lang ako sa swimming. Kung hindi ako kasama sa swimming, kahit 200 yan. Ayun. Natan si, ano? Boy Mata. Wala nga yan, ah. Nagluluto. Ah, nagluluto? Nagluluto ng sopas. Siya pala ngayon ng chef. Lagi ka nalalaglagan, Boy Putik. Kaya nga eh, gusto na nga magpaulam. So, ayan yung mga latagan ng mga talaba natin dito sa Malabon Fish Market. 150 ang mga kada sakaw ng bentahan ni Boy Putik sa Malabon. So, murang-mura pa rin po, no? Salamat! Thank you! So, sa mga mangga natin ay 70 pesos ang kilo. 60 pesos. At ang mga gulyasan ay 150 per kilo. Ang ating mga pusit ay 450. So, malalaking mga tahong natin ay 150. Ayan po yung presyo per kilo. So, sasalubong ulit tayo sa ating mga kababayan na mga namimili sa bayan po ng Malabon. So, presyohan, ayan. Yan po yung mga presyo ng ating mga gulay na kanilang latag. Meron 10 pesos, 20 pesos, 50 pesos. Ang sitaw ay 20 pesos kada tali. Tumpok ng palaya ay 40 pesos. So, ang daming mga presyohan dito, no? Ang kagandahan kasi, yung mga presyo, makikita nyo na po agad dito sa kanilang mga pwestuhan. Kung magkano po yung mga gusto nyo mabili, ayan po yung mga presyo ng kanilang mga tagging price sa mga paninda po nilang mga gulay at mga prutas, no? Zero ko na, zero. Zero na kami. Yan. Akin na. Good morning! So yung tahong po natin dito, kada lata ay 100 pesos. Ganitong kalaki yung lata. Ang laki. Pang hanggang bukas na yan. Oh. 100, 1.9 kulang 2 kilos. Ayan. Tapos lang daw, 300 na lang oh. Ayun o. 300 na lang lahat yan. Yan, 300 na lang daw lahat. Yung mga alimasag natin dito, no? Salamat po, thank you. Ay, wag na, pasang-tapit mo 300 na lang lahat yan. Ang mangga po natin dito ay 80 pesos ang per kilo. So ito yung mga milo natin, no? 130 isa at 130 rin po sa isang pakwan, no? At 80 pesos. So shout out sa iyo. Boy Mais. Pag mag-ikot baka malaglag, ha. Masipag kami ngayon kay kailangan. Baka mag-tumbling yan. Ikaw din. So magkano ngayon ang presyo? 35. 35 sa mga Japanese corn. Oh, Japanese corn. Yung mga white na mais, 30 lang. 30 pesos. So walang pagbabago mga presyo. Walang kakupas-kupas. Walang kakupas-kupas. Wala rin tayong kakupas-kupas sa pag-iikot. Oo, Konting sipag at tiyaga lang talaga ay aani tayo. O yan na lang ang paninda niya, oh.
So, salamat sa iyo, kaibigan. Shout out sa iyo muli. Good morning. Bito, shout out sa iyo. Busy ka dyan ah. Nakasingit din ako sa iyo isa. So naglilinis si Bito ng kanya mga paninda, no, na bisugo. So ito yung mga latag nila, no, mga tamban at bisugo. At meron din siya mga latag na tuna pa nga. Gulong. Sa mga mag-iihaw ng tuna pa nga, ayan, no, may mabibili po kayo rito. 120 lang, ani. Isang piraso. Yes. Ayun, no, 120 isang piraso po ng mga tuna pa nga. Magkano yung mga bisugo ngayon? 150 lang kalahati, parang di Holy Week. Oo, nga, no, 300 lang ang kilo, oh. Mga tahong natin, ayun ang laman. Ganyan kataba. $200 ang kilo. Ito taba ng mga talaba natin, oh. So ayan ang kukumpleto sa inyo mga mixed seafoods, no? Kumpleto rekado yung mga latagan po rito. At meron din po tayo mga kohon. Mga espada na latagan dito. Yan yung mga espada, no? Pamperito. Galunggong. So medyo mabilisan ng ating paglalakad dito, no? Kasi nga, grabe ang tao at sobrang init. So dito, 150 na po yung mga presyohan ng mga talaba natin, no? At golden pompa, no, ay 350 per kilo. So ito na lang po yung mga latag na naabutan natin sa pwestuhan ni Kuya Ricky. So mga bangus na malalaki. Kuya Ricky, shoutout sa'yo. Good morning. Magkano po per kilo? 250 per kilo ng bangus tagupan. Yan, parindan ni Kuya Ricky. Wala na pala mga latag, malinis na. Ayan, no? 250 per kilo. Salamat, Kuya Ricky. Magkano kilo? 150 bigay na. So yan yung mga latag ni Kuya Ricky, no? Goliasa 150, 250 sa yellowfin tuna. So ayan ang mga kababayan natin. So taas lang natin yung cellphone natin. So hindi tayo makausad gawa ng maraming tao, no? So keep safe everyone, ha, sa mga gamit na mga dala ninyo rito. Siyempre kailangan nyo isik. Kailangan po natin na isip yung mga kagamitan po natin dito, no? Kasi siksikan ng mga tao. So, 40 pesos sa mga latagpo dito ng kamati. At ito yung mga latagan po dito ng mga hipo, no? Magkano hipo? 440. Morning. Yan po yung presyo ng 440. Salamat. At dito mga gulyasan ni Ate Lorna, 140 ang per kilo. So, ang dami ng mga isda na dagsa dito sa Malabon Fish Market, no? So kaliwat kanan po ngayon yung mga bentahan po dito ng seafood na inyong mabibili. So murang-mura, 140 per kilo. Ang sarap, 140. So yan po yung mga nakabanyera, ang dami, no? Mga lumahan galunggong. Ito, kilo. Magkano? So shout out po sa inyo, good morning. Ayan.
Shout out po sa mga ganda natin mga vendor sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. Eh, yan o, 80 pesos, no? 80 pesos mga presyo ng galunggong. So, Holy Week, no? Pero ang mga presyo ay napakamura pa rin ng mga latagan nila dito. So, mga talaba natin, no? 150 na ang talaba. Gusto. 150 na lang ang talaba, biglang bagsak ang presyo. 150 sa mga katasako ng mga talaba na inyong mabibili. Tapos 220. Ayan, 380 sa mga golden pompano, 130 sa tilapia Batangas. Ang ipon magkano? 550 jumbo. 70. Ayun. 550 jumbo na mga hipon po na inyong mabibili, no? Tapos mga 220 pag sagupan ng kada piraso. Ate, salamat po. So, grabe mga presyo ng mga natagan dito, no? Biglang dagsa ang seafoods dito sa Malabon Fish Market, no? Na talagang mura pa rin na inyong mabibili. So talaba po rito ay 200 pesos yung mga kada sako naman. Ayan po. Yan po yung presyo ng mga kada sako, no? Ang namis kita. Gulyasan po ay 140. Aaron, shoutout sa'yo. Ay, mayroon niya no, nakatalikod, boss Nando. Kumakain eh. Nakita ko nga to, tinawag ako. Yan po, 140 ang per kilo. Yan tayo, 90 na lang kilo. 100 pesos. So, yan po yung mga latagan dito, no? So, dito naman tayo kay Ate Pat sa mga latagan niya. So, maraming mga vendor ngayon dito ang mga nagtitinda kasi nga Holy Week, no? Yan tumpukan, no? 100 pesos. At mga pusit kalawang ay 200 pesos kilo. At yung mga presyohan dito ng mga bangus din na masarap. Ito. So yan yung mga presyo ng mga bangus natin dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito na tayo kay Avatar and the Legend of Fish. So dito yung mga presyo 120 sa mga galunggong, meron din po tayo 100 pesos na mga per kilo. Kalumahan 120. Pre, shoutout sa'yo. May napamili ka na ba? Ha? Alright, so yun po yung mga na-update natin sa kanilang mga latagan, no? So yun po, mga galunggong natin sa Malabon Fish Market. Dati si Tio yung nagaganyan, ngayon si Avatar na. Aray ko! Dito yung mga per kilo ng mga galunggong natin ay 120. Ayan, walang tumpukan. Ayun ang tumpukan nila. 100 pesos. Tapos ito po ay 120 per kilo. At dito ay 150 sa mga pugita. Ayan. Ate, salamat po. Alright, shoutout sa mga kamag-anak ko sa Canada. Yun, sumali na una na agad ako. Dato dyan ay mga galunggong natin. boss, Magkano Nando, galunggong? ano lang, 120 lang ang kilo. 120 ang per Medyo kilo. tumaas konti, kapos, sanda lang. Oo,
Ngayon medyo talagang Lalo bukas. gagalaw. Oo. Sa iba nga, ang presyohan ay 150, Okay, 160. 120. Kumbaga, Dito 120. dito, sa ibang bansa may gera, dito wala. Oo. Baka nandoon. Gasolina tumataas, dito bumababa. Eh, ang alumahan mo magkano? Ano mga natin, 130 lang kilo. Ayun, Boss Lando. 130 po, no? Dito sa So, kabila, magkano kapapresyo kaya mo ka pa, doon? magkasabay lang yan, no? Okay, magkano mabigayan to, Boss Lando? 150 rin. 150 rin. Sa akin, 120 lang. Kaya magagawa natin dyan para lahat makapagmura. Oo, para lahat maka-menos, gastos. Kaya magagawa natin eh, mura lang tayo magbenta. Eh po yung presyo 130 at 120. Tama, 120 yung mga kada kilo po dito ng alumahan at galunggong, no? Shoutout dyan sa mga kamag-anak ko Ayun, sa shout out sa Canada, mga kamag-anak niya sa Canada. Tay! No tay no si Tay! Salamat, thank you, thank you. Oo, no. Oh, 150. Ito tayo ulit ba? Mira, mira. Ano ba? Ilinawin mo yun. Wala na lang, may mayari ka. Eh, ate ba to? Ito, 1 kilo. So ito yung mga tilapia, mga malalaki, no? Dito na, magkano presyo? Samahan ka lang. Nagbigay na kami ng 120 binibigay na po, no? Malalaki mga tilapia Batangas. Sarap po niya sa inihaw. At mga bangus niya rin po rito, no? Maliit yan eh. Kailangan Mga bangus. Dali lang mo ipagawa. Pre, shout out sa'yo. Good morning. Good morning pare. Shout out. Magkano ngayon yung mga tilapia Batangas? 120 na lang pare. 130 ah, 120 na lang. 120 dito. Parehas lang, may tawad pa. Ayun, may tawad pa, no? Pag viewers, pag hindi viewers, walang tawad. O, so shout out sa'yo, pre. Shout out. Good morning sa'yo, pare. Shout out kay paring Leslie Rini Rapino, pare. Shout out sa'yo, mabuhay ka hanggat gusto mo. Pare, mabuhay ka hanggat gusto mo. At saka kay Eli Bernardo. At saka kay Chirian Puntanes. Ah. Shout out sa'yo, Chirian Puntanes. Natatawa sa'yo si ate. Pre, magkano ngayon yung hipon mo? 420 no? Sa mga per kilo dito na mga hipon. Tinda pa yung ano dito. Mga paninda ni Boss Brian, no? Si pare ko yan. So, pogi pa yung nagtitinda rito. Shout out sa'yo. So, ayan, no? Mga kilo ng mga hipon ni paring Brian sa Malabon Fish Market. Pare, salamat. Ang daming tao. Oo. So dito naman mga presyohan ng kanilang mga hipon naman dito ay 450 at 150 sa mga talaba natin dito kada sako, 120 sa mga per kilo ng mga tilapia Batangas. So yan po yung mga presyohan ng kanilang mga latag, no? So mga pusit lumot po natin dito ng mga Oy, happy panginiyaw. birthday, shoutout mo ito. Ate Yolanda, puset bumili ka na. Happy birthday! Ano pusit yan? Happy birthday sa'yo! Happy birthday! Happy birthday to you. Bumili ka na Kuya Lando, 270 lang oh. Ayan, 270 oh. Kumuha ka na ng... Hindi, hanggang hapon na yan. Nangge, thank you ha. Okay, 270 na kilo no, ng mga pusit lumot. At dito po ay 280. So 140 sa mga latagin po dito ng gulyasan. 130 po sa mga isdang papakol, no? So yan po yung mga presyohan nila dito ng latag. Sa ating mga pusit dalawang ay 200 pesos ang kilo. So anyway, yan po yung mga naiikot at naibablog natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ng mga presyon ay mura pa rin po, no? Na talagang sulit sa ating mga bulsa. So, dito natin ay 20 pesos yung isang tali. So, mga mais, 4 pieces, 50 pesos. Ayan, 150 no sa mga talaba natin. 180. Sa pusit kalawang. Shout out sa'yo, good morning. Yun. Dito, 350 na lang po. Ikaw lang ang mababa ang hipon na, 350. Kasama na tre, pag pinilit, 350 na. Ayun, pati tindero, sama nyo na. Kasama nyo na ako. Ayun no. Salamat.
So, mais, ikaw na naman. Okay, ikot na ako. Para makarami din. So, para sa malalaki, yan po yung mga presyo, no, kilo. So, maraming mga seashell kayo mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market at mga gulay, no? Kamote, singkamas. Shout out sa iyo, Tay. Good morning. Good morning po sa inyo. At nagbabalik po ulit sila dito sa Malabon Fish Market. So, may pagbabago po ba sa mga presyo ng suka po natin na antike? Wala pa, ganun pa rin. Ang isang bote, 60 pesos pa rin po. Ito, 20 pesos. So, ayan po, no? 20 pesos, 60 pesos sa mga suka po ng antike at nagbabalik po sila dito sa Malabon Fish Market. Dami po nilang stock ngayon, no? Sa mga naghahanap, na lagi pong hinahanap si tatay at si ate dito, makakabili na po kayo dito ng suka ng antike, no? Salamat po. Thank you. Salamat. So, dito tayo kay Muy Muy Palaboy. Okay. Mura lang. Paros ay, kung tawagin ito ay tulip. Ito po yung tulip na malaki na kapatid ng paros. 100 pesos. Sa taong namin, sandala ko. Tulip. Oo. Magkano ang talaba mo? Sandala yan. Isang tabo? Tuluan niya, matataba yan, no? Taba mo? Tao ka, Para si Muy Muy, magkakano mo na kasi taba niya yan. Eto, magkano naman? Sandala, bari, matataba yan, baklad yan, oh. Ayun, kasi taba rin ni Muy Muy. Ayan, oh. Oh, baklad yan, oh. Oh, baklad yan, baklad. Oh, Taba rin yung mga tahong natin, no? oh, baklad yan, baklad. 100 pesos kada tabo naman dito ng Hoy! talaba Lumalan! ni Tabi Muy nyo yan! Muy dito sa Malabon Fish Lumalan, Market. lumalan. Alright, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Portlando Explore sa bayan po ng Malabon Fish Market. Malabo. So nakikita naman po natin yung dagsa ng ating mga mamimili, no? Napakarami sa ating mga kababayan ang dumayo. So shout out sa ating lahat at enjoy and visit po sa pamimili dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. God bless po and bye bye. Hoy, bakon! Kaya ko eh.